mas kontrobersyal, Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. mas pinainit, Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. at mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon ay 11:26 PM sa buong kapuluan, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio para po sa ating programang Top Secrets. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller ngayong gabi na to. Kaya alamin na po natin ang kanyang kwento at kilalanin na po natin siya. Hello, ma'am. Hello, good evening. Good evening, ma'am. Happy Tuesday. Happy Tuesday po. Ma'am, ano po bang pinagkakabalan mo ngayon? Nag-aaral ka ba? Nag-work? Baka pwede namin ma-share mo naman sa amin, ma'am. Nagwo-work, modeling and acting, yes. So, isa po kayong modelo at artista. Oo. Okay, ma'am. Nice. Thank you, ma'am, sa pagiging honest ngayong gabi na to, ma'am. So, ilang years na po ba kayo sa industry, ma'am, ng pag-aarte at pagmamodeling, ma'am? Bago pa lang after pandemic, 2023. Okay, ma'am. So, may management ka, ma'am. Pero wag na natin banggitin. Dati, Ngayon, freelance ka na lang, ma'am. oo, freelance. Okay, ma'am. I see. Gets. Ma'am, ganito. Pwede niyo po bang maibigay sa akin ang inyong pangalan? Just call me Arya na lang. Arya. Okay. Arya, ilang taon na po kayo? 23. 23. Arya, 23. Tagasan po kayo, ma'am? Taga Malabon City. Taga Malabon City. Okay. Arya, 23 years old, from Malabon City. Diretsahan po tayo. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko is nagkagusto ako sa mid-30s and hinahabol ako ng 40 years old. Tama po ba ako ng pagkakarinig, ma'am? Nagkagusto po kayo sa mid-30s, pero may isa pang guy na humahabol sa inyo at isa po, at ang edad po nito is 40 years old, tama? Oo. Okay, ma'am. Sinong nauna na nakakilala mo sa dalawa muna, ma'am? Yung 14, last year ko pa siya nakilala. And then, dito lang din sa Blue Up ko siya nakilala. Mahilig kasi ako mag-gising noon. Mahilig ako sumali sa mga gising. Then nakilala ko siya. Pero nung una, hindi ko alam na 40 siya. Bale, nag-fake age lang siya. And nung in-entertain niya ako, sinabi niya sa akin na 25 lang daw siya. Okay. So, nagpabata itong 40 years old. So, siya ang una mong nakilala. Oo. So, paano mo naman nakilala itong si mid-30s? Kasi last year kasi kagagaling ko lang din sa breakup. Then, neto lang January, nagno-notes lang kasi ako sa Facebook noon. Tapos, bigla siyang nag-chat sa akin. Then, hindi ko din alam na
nasa mid-30s na siya kasi nagsinungaling din siya sa akin. Pareho sila nung unang guy. Sinabi niya din sa akin na bata pa siya. Like, about 25 din. Ma'am, lapitin kayo sa mga sinungaling, no? Oo nga eh. Okay, ma'am. So, dito muna tayo kay 40 years old. Ma'am, anong meron sa inyo nito? Ano na magitan sa inyo nito ni 40 years old na naghahabol sa inyo? Pwede mo ba akong kwentuhan? Sure. Ganito kasi yun. Since nagpa-private message na kami, alam niya talaga yung nangyayari sa buhay ko. Ina-update ko siya. Since hindi ko pa nga alam na 40 siya, so sobrang kaan ng loob ko sa kanya. Tapos sa kanya ako nagra-rants ng mga problem ko, mapabahay, mapawork, kahit saan. Sa kanya lang talaga ako nagsasabi and hindi talaga ako nagtitiwala sa ibang lalaki. Sa kanya lang talaga. Tapos, nagkaroon kami ng deep talks, like one-on-one. Then, tinanong ko siya kung may mga dapat ba akong malaman sa'yo, ano pa ba yung mga hindi mo sinasabi sa akin. Then, sobrang dami ko nalaman sa kanya na hindi ka tanggap-tanggap, pero tinanggap ko. Ano yung mga bagay na yun na hindi ka tanggap-tanggap sa kanya pero tinanggap mo, ma'am? Una, kasal siya. Then, may anak sila. Pero hindi na sila nagsasama nung babae. Kasi yung babae daw is nasa ibang bansa na and kasal na din daw dun sa ibang bansa. Pero wala silang annulment. Then, pangalawa, yung work niya is hindi rin talaga katanggap-tanggap. Then, pangatlo, yung about sa age niya, doon niya na din inamin sa akin yung totoo. Okay, ma'am. Ma'am Arya, medyo chismoso ko. Pasensya na, ha? Pwede ko bang malaman bakit hindi ka tanggap-tanggap yung work niya? Kasi, ano siya dun eh. Hindi ko masabi, pero sobrang ano talaga. Like, medyo nakakadiri. Ganun. Then, nabubully daw siya sa work niya. And hindi ko alam kung bakit nabubully siya dun. Ganun. Siguro sa appearance niya. Daw. And sa galaw niya, sa kilos niya. Yun lang. Dancer ba siya, ma'am? Ganon? Tama ako, ma'am? Hindi ko sure kasi hindi rin talaga siya kasi nagsasabi ng totoo eh. Hindi nga rin ako makapaniwala sa work niya eh. Then nung nakita ko yung face niya, like, ha? Ganito work niya? Ganun, yun yung nasa isip ko. Eto na lang, ma'am, para maano natin. Bago tayo tumungo dun sa iba pang mga kwento, gusto ko lang din palawakin. Ano bang itsura nito ni Guy? Sige nga, ma'am. Matangkad siya na maputi, ganun. Pero sa mukha, ayoko mag-judge, pero okay lang, sakto lang naman. Hindi siya pogi, hindi siya pangit. Matangos ang ilong, ma'am, nagpagawa na, ganun ba? Oo, parang, Alam ko na nga yung work niya, ma'am. ano? Ba't hindi ko nasasabihin, ma'am? Di mo nga sinabi. Ay, okay. Anyway, ma'am, yun nga, no? Ito si 40 years old. Hindi mo talaga tanggap yung work niya, yung sarili niya, and then nalaman mo yung kwento ng buhay niya, ma'am, na meron na pala siyang asawa. Kasal pa sila, may anak sila, tapos ang dinadahilan niya sa'yo is nasa ibang bansa yung asawa niya at kasal na rin sa iba. So, red flag Oo. para sa'yo to. Oo, pero kasi, bago pala yun, nakalimutan ko, nung hindi ko pa alam yung age niya, nag-ask na siya sa akin kung pwede daw ba siya manligaw. Mhm. Yun. Then, nag-oo ko. Then, nung nalaman ko na lahat, tinanong niya pa rin ako. Sabi niya sa akin, ayaw mo na ba sa akin? Kasi kung ayaw mo na, wag, sabi niya.
Sabi ko, wala naman ako sinasabi. So, I treat him pa din ng normal and maayos. Kasi, mabait ako eh. Ayoko napipil dun sa ano. Ayoko mapil ng tao na kinaayawan siya. Kahit kaayaw-ayaw talaga siya. Gets kita, Ma'am Arya. Ma'am Arya, okay lang ba maging honest ka sa akin? Yes po. May nangyari sa inyo, ma'am. Wala. Okay. Pero, may binabalak siya eh. Alam ko na eh. Ramdam ko. So, hindi ka pumayag at hindi nakalusot yung mga balak na sa'yo na may mangyari dapat sa Hindi. inyo. Hindi. Wala. Okay. So, safe tayo dito kay 40 years old. Mm. Hinahabol-habol ka lang. Oo. Until now. Anong sinasabi niya sa'yo? Alam yan, magaling siyang manipula. Minamanipulative niya ako. Ganon. Minamanipula niya ako palagi. Tapos sabi niya sa akin, yung mga bulok na line ng mga lalaki na, ayoko na, napapagod na ako, ganito ganyan, ayaw mo na ba sa akin, hindi ka na nagre-reply sa akin, kasi since ganun yung nangyari, medyo parang ilag na ako sa kanya paunti-unti. So, parang nararamdaman niya na parang ayoko na. Pero hindi naman. Naguguluhan lang talaga ako. Like, hindi pa rin kasi nagsisink in sa utak ko yung mga sinabi niya and mga inamin niya. Okay, gets. So, ma'am, punta naman tayo dito kay 30 years old na hindi rin umamin sa'yo na 30 years old siya. Pero, di ba, tama ba ako na ito yung nagigustuhan mo, ito yung natitipuhan mo? Oo. Kwentuhan mo naman ako, paano kayo nagkakilala nito ni 30 years old? Kasi, connected din kasi siya dun sa una. So, syempre yung una, alam niya yung mga nangyayari sa akin. Then, alam din kasi nung una na may ako nun, may partner talaga ako nun, na balak na talaga namin mag-settle, ganun, magsama, ganun na. Pakasal actually. Then one day, biglang sinabi sa akin ng lalaki na hindi pa raw siya handa. Kasi sinabi ko dun sa unang guy, not until may dumating, which is etong mid-30s. Sabi niya sa akin, nag-hi lang siya, kinamusta niya ako. Sabi ko, hindi ako okay. Sabi niya, pwede ba mag-call? Tapos, okay, sige, pwede naman. Tapos gusto ko magmura pero ayoko. Pagkarinig ko ng boses niya, ng ina. Ay sabi ko sa sarili ko, ay ang pogi nito. Ganito ganyan, in-stalk ko siya, wala siyang picture. Tapos, kinamusta niya ako. Sabi ko, di ako okay eh. Sabi niya, oo, alam ko nga. Matagal na kitang nakikita dyan sa Facebook, notes ka ng notes, lagi ka nasasaktan. Tapos, bigla niya agad ako niyayang mag-unwind. Calls daw kami, ganito ganyan. Tapos, gala daw kami, ganun. Getting to know each other daw. Sabi ko, hindi mo pa nga ako kilala, magyaya ka agad. Sabi niya, yun nga eh. Kaya nga kita niyayaya para makilala kita. Tapos, ayun, nagpaplano na siya agad. Tapos, sabi niya, gusto mo ba ako makita? Sabi ko, oo, nakikurious kasi ako eh. Kasi parang siya, may pagkamaangas siya, Titangelo. As in, sobrang angas ng boses niya. Sabi ko, hala, baka pogi ka. Sabi niya, ay hindi. Tapos, nag-send siya ng picture niya. Ang sarap, Titangelo. Diyos mo yun. Ang sarap? Paano ang sarap? Yung tipong yung physical appearance niya, yung mukha niya mula ulo hanggang paa, magugulat ka talaga. Sabi ko, eto, ganito yung tipo ko, napaganto na lang ako sa sarili ko nun. Tapos, ayun, kinausap niya na ako. Ayan, yan ako. Sorry ha, pangit ako eh. Sabi niya, ay hindi, ang pogi-pogi mo nga eh. Ginanon-ganon ko siya. Uwe. Tapos, ayun nga, nagbiroan kami. Tapos, bumalik siya sa plano na mag-falls na, mag-unwind para daw makalimutan ko na yung mga nangyari sa akin this past few years. Alam niyo, yung tipong parang na ako sa kanya, na turn on na ako sa kanya. Like, yung boses, yung mindset, tapos yung
yung physical appearance niya, like, yun yung yun yung hinahanap ko talaga. Arya, okay lang ba? Bigyan mo kami ng image sa aming mga utak kung ang gaano pa kapogi ito. Ano bang gusto at hinahanap ni Arya na itsura? Bakit niya nasabi na pogi itong si Guy na 30, mid-30s? Sige nga. Ano kasi siya, sa mukha muna tayo. Sa mukha, ano siya may kamukha siyang American singer. Then, sa katawan naman, ano siya naggi-gym siya bodybuilder siya, as in. Tapos, wala napaka-perfect niya talaga. As in, mula ulo hanggang paa. Wala talaga akong masabi. Basta perfect. Nakita mo na lahat? Mula ulo hanggang paa eh. Aaminin ko, oo. Okay. Nakita ko na lahat. Mamaya mo na kwento. So, yun nga, gwapo ito. Gwapo tong si Guy. Para Oo, sa iyong sobra. mata. Pero, ito nga, pinagtataka namin. Gwapo tong si Guy, hinahabol ka ng 40, gustong-gusto ka rin nito ni 30, mid-30s. Ano ba ang itsura nito ni Aryan? Kasi nga, curious kami, artista, model. Baka pwede mo naman kami bigyan ng image mo kung ano bang itsura ng isang Aryan. Nakausap namin ngayong gabi na to. Pwede naman. Pwede naman. Sige Paano nga, ba? ma'am. Matangos ba ilong? Anong vital statistics? Yan, ma'am. Baka pwede naman namin malaman. Sa vital statistic ko kasi, limot ko na, hindi ko na din kasi alam eh. Pero yung sa mukha ko, okay naman, medyo morena ako, oo. Then, matangos yung ilong, and may kissable lips din, ganun. Maganda din daw yung mata ko. Yun, Matangkad kahit ka po, ma'am. morena. Matangkad. Oo, matangkad. Matangkad. Okay. Morena, matangos ilong, matangkad, kissable lips, no, maamo ang mata, nakakahumaling, ganun. Oo. Okay, ma'am. Pero ang pinaka nakaka-turn on daw sa akin yung boses ko. Yung Like boses kapag mo. kausap daw nila ako. Oo. Ano daw? Pagkausap ka daw nila, parang ano, ma'am? Ang ina, naglilibogan agad sila eh. Baka grabe naman yung yung mga kausap mo na yun. Hindi naman, ma'am. Hindi naman totoo yun. Hindi nga. Ako nga napapamitan eh. Hindi naman, ma'am. Okay naman, normal na boses. Nakakapagsalita ka, okay naman. Nakakapag-usap tayo, okay naman. Anyway, ma'am, eto nga, tong guy na to is si mid-30s, nanligaw na din sa'yo. Tama ba ako? Yun nga ang problema. Kasi, ilang araw pa lang kami nag-uusap. Gusto niya na mag-settle agad. Like, gusto niya makipagkita sa akin. Tapos gawin daw namin lahat. Paano lahat? Lahat daw. Alam mo na, yung mga ganong atake na may bembangan talagang mangyayari. Ganun. So, may nangyari, ma'am? Oo. Uy. Okay ito. Sige, ma'am, kwento mo muna yung gusto mong ikwento, ma'am, bago ko po ituloy yung kung paano kayo nagbengbangan. After nun, sinabi niya sa akin na inamin niya muna pala sa akin na nagkaroon siya ng live-in partner and may anak din siya. Pero matagal na silang hiwalay, 3 years na. Then, after nun, sinabi niya sa akin kung ako daw ba, ready daw ba ako mag-settle sa kanya. Since yung mga ilang araw na pag-uusap namin is sobrang dami talaga naming similarities, nagkakasundo kami sa lahat ng bagay, marami kaming gustong gawin na plano, yung mga mga banding together, tapos nagbabalak na siyang maghanap ng titirahan namin, Titangelo. Nape-pressure ako, as in. Pero, Titirahan ako naman talaga, itong si ma'am? Uto-Uto. Oo. Sige.
So, Ako naman to si Uto-Uto. Nag-oo naman. Oo, sige, gusto ko yan. Ganun. bakit gusto mo na kagad mag-settle, ma'am? Ano kasi, halo-halo yung nararamdaman ko. May part na ayoko pa, pero may part na gusto ko na. Siguro dahil naa-attach na din ako dun sa tao. Yun. Ganon. Pang-ilan mo ba I sila don't magiging know. boyfriend kung sakali? Nakakailang boyfriend ka na ba? Para mag-settle na kagad, ma'am. Madami na eh. Kasi, nung mga panahon na nagkaka-boyfriend ako this past few years, puro failed. As in, kung hindi mag-cheat, mangiiwan sa ere. Kung di naman mangiiwan sa ere, makikipag-tsoktsakan kung kani-kanino. I see. So, gets ko. Kaya gusto mo na rin talaga makahanap ng tamang lalaki para sa'yo na aalagaan ka at Oo. mamahalin ka. Oo. Okay, ma'am. So, paano umabot na nagbengbangan kayo? Kayo na ba? Sinagot mo ba siya or walang sagutan na nangyari pero may something na tsuktsa na nangyari? Walang sagutang nangyari eh. Actually, planado pa nga yun eh. Planado pa yun. Then, hindi ko pa alam kung ano na status namin nun. Kasi wala eh. Nag-uusap na kami plano sa buhay. Tapos, laging nag-uusap, laging, alam mo yun, yung tipong updated 24/7. Pero, wala. Walang sinabi ko ano na yung status namin, kung kami na ba, kung kami na ba agad, ganun. Then, ayun, umabot na nga sa bembangan. Grabe. Hindi ko alam na ano. Umamin siya sa akin na hindi niya na daw kayang pigilan pa. Kasi gigil na tayo Angelo. Nape-pressure ako. Sabi ko, hawi? Hindi nga, paano? Pinapakwento ko pa siya pero sabi niya, wala, hindi ko na kaya eh. Ano daw hindi niya mapigilan, ma'am? Yung libog pa. So, ma'am, gigil na daw siya sa'yo. Oo, sobra. Kasi daw yung boses ko, Mhm. tapos yung picture ko daw, na nakikita niya, ganun. Yun. Sabi ko, ang babaw naman ng libog mo, be. Mhm. Ayun, nagtawanan na lang kami. Grabe, no? Nakaka-pressure na pala ngayon yung mga ganun, no? Kakatakot yun. So Arya, eto na. Mm. Saan kayo nagbengbangan? Paano nangyari? Ano, niyaya niya ako mag-check-in kasi gusto niya daw ng private na usap. Pero di ko alam bebangan pa nangyayari. Usap? Ganun yaya sa'yo, ma'am? Oo. Like, usap tayo private. Ganun. Pangit ng diskarte. Usap tayo private. Dun sa Kaya walang nga, bulok eh. sa walang kusina, dun sa walang bintana, no? Para walang makarinig sa atin na kapitbahay, ganun. Oo. Ano sinabi mo? Sige, gusto ko yun. Usap tayo private, ganun. Oo, ganun nga. Ganun yung exact na sinabi ko kasi wala, hindi ko na talaga alam. Baka ako yung kasama mo nun. Kasi yun. Sabi ko, sige, when, ganun. So, ganun nga. Ganun yung sinabi mo. O, di, gumo kayo. Gumo kayo. Hello? Hello, ma'am? Okay. So, gumo kayo. Yung pagkasabi mo, sige, gusto ko ng private na usap, di punta kayo doon. Oo. Pagdating nyo doon, Agad-agad. nag-usap naman. Agad. Oo, konti lang. Ano na pag-usapan nyo muna? Normal lang, casual. Like, kinumusta niya lang ako na para bang hindi kami nag-uusap araw-araw. Sabi ko, hala, baka palusot mo lang yan ha. Diba, sabi mo sa akin, pag nakita tayo, kikansingan mo agad ako. Sabi niya, Mhm. ay, sabi ko. Sabi niya, oo. Bakit? May ginagawa na pa ako sa'yo? Wala pa naman, diba? Tapos, gusto mo na ba? Sabi ko, hindi ah. Tapos, wala. Na-speechless siya. Tapos, ayun, bigla niya na akong hinila, Titan Jello. Tapos, ayun na. Pagbawa na this. Grabe. Nakailang beses kayo, ma'am? Arounds ba?
Pwedeng rounds, pwedeng ilang ulit din, ma'am. It depends na sa'yo kung ano sasagutin mo dun, ma'am. 5. 5 rounds, ma'am. Grabe, ah. Mm. Ilang beses na ulit yung ganung mga bagay, ma'am? Um, 3. 3 na. Bilang na bilang pa sa kamay. Mm. Bakit? Gano'n na ba kayo katagal na ito magkakilala, ma'am? Ni mid-30s, ma'am? Hmm? Gano'n na kayo katagal magkakilala? Yun nga rin yung problema ko kasi wala pang months. Ganun na agad. Wala pa kayong months? Nakatatlo na kayo kagad? Tama ba ako? Hel- Arya? Po? Yes? Wala pa kayong months? Nakatatlo na kayo kagad? Mm-mm. Oo. Ang sipag mo naman. Kaya nga eh. Okay. So, Arya, gusto ko malaman, ba't ka napatawag ngayong gabi na to? Kasi, eto una, hindi pa kasi alam nung 40 and balak ko na kasing maiwasan siya and patigilin. Then, pangalawa, gusto ko din malaman talaga kung anong dapat kong gawin dito sa pangalawa kasi ano na siya inamin niya din sa akin na after all, since wala pa namang months kami magkakilala, sinabi niya sa akin na sure na daw agad siya sa akin. Tinanong ko na, baka nakuha mo lang yung gusto mo, kaya papanindigan mo. O, ganun nga. Kaya ko nga sinasabi sa'yo to. Kasi papanindigan kita, hindi lang naman yun yung habol ko sa'yo. Hindi ako katulad dati na tumitikim ng iba't ibang babae, sabi niya, nung hindi niya pa ako kilala. Ganon yung pangako sa inyo, ma'am? Ni mid-30s? Oo. So, ma'am, hampasin ko ng pala yun, ma'am, na may semento. Kung pwede lang eh. Inuuto ka lang yun, eh. Naniniwala ka lang. Kaya nga Tapos, eto na. So, tumawag ka dahil dito sa problema mo na to. Oo. Anong gusto mong mangyari sa atin ngayon dito sa pag-uusap natin? Makahanap ng solusyon or opinion. Wag naman sanang hate, no? Wala naman. Wala. Yun. Pero Arya, tatanungin muna kita. Anong naiisip mo muna? Anong way tingin mo? Gusto ko muna mahingi yung side mo eh. Kasi at the end of the day, kahit anong sabihin ko dito, na mag-i-English ako dito, magpapayo ko sa'yo ng napakahaba, pero kung close-minded ka naman at hindi bukas sa puso mo na talagang ito ang gusto kong mangyari at kailangan ko lang din ng validation, walang mangyayari, ma'am. Okay. So, for me, etong mid-30s na to, parang parang nagkaroon pa rin ako ng interest na kausapin siya o kilalanin siya para habang tumatagal nakikita ko kung ano na yung mangyayari sa amin, kung paano na tong conversation or communication namin. Then pag wala na, hindi ko naman kasi ugaling maghabol katulad dati, so hayaan ko na lang. Then siguro magkakaroon ako ng konting and ayun. Then dun naman sa isa, ang balak ko dun is iwasan ko na din siya siguro in a nice way na hindi siya masasaktan. Alam ko masasaktan siya ng kaunti, pero alam ko naman na magiging okay din siya as soon as possible. Okay. Gusto mo na ba marinig kung anong opinion ko? Yung side ko naman? Oo. Sige po. Thank you. Thank you sa pagpayag mo na magbigay ako ng opinion at side ko naman ang iyong papakinggan ngayong araw na to. Punta na muna tayo dun sa 40. Dun sa 40 years old, tulad ng sinabi mo sa mga kwento mo, wala naman kayong relationship,
wala naman nangyari sa inyo, wala naman talaga kayo, nakausap mo lang siya, pero ito lang ay makulit. Pero syempre gusto mo pa rin na respetuhin yung tao at ipaalam sa kanya na baka pwede i-stop niya na yung effort niya, yung mga pinapakita niya sa'yo na matatawag natin na panliligaw. Agree ako doon. Yes, tama. Sa maagang panahon, sabihin mo na sa kanya in a nice way. At para naman maramdaman niya na hindi ka interesado para sa kanya. Huwag ka na makipagkita siguro, no? Kung sasabihin mo yon, huwag ka na makipagkita. Sabihin mo na lang sa kanya through chat, 'di ba? Or kaya call, pwede na yon. Para naman na may protection ka din sa sarili mo once na siyempre, hindi natin alam kung anong pwedeng takbo ng isip nung tao na yon. So, doon naman tayo dun sa isang guy na 30 years old. Ito, real talk to Real talk lang. Bilang isang lalaki, bilang pinagkatiwalaan mo na magsalita ngayon dito sa'yo, real talk lang, kung sa side ko, ang sasabihin ko sa'yo, pwede mo na silang iwanan. Pwede mo rin tong iwanan dahil yung mga galawan na ganyan, manloloko yung mga ganyan lalaki. Binibilog ka lang yan, Arya. Ang lalaki kasi, ang culture ng lalaki, ang ugali ng isang lalaki, lahat ng mga magagandang salita, nasusungkitin ko ang mga bituin, paninindigan kita, hindi kita iiwan, hanggat hindi nagsasawa pa sa iyan, ang daming mga pangakong kayang sabihin yan. Unang-una, mukhang veterano na tong nakakaharap mo. Baka at the end of the day, mabilog ka lang neto. Yung sinasabi mong manipulative na 40 years old ay medyo ganito rin yung galawan netong mid-30s pero nasasakyan ka lang niya Dahil nga unang-una, nabulag ka sa itsura niya. Ang galing magsalita, ganda ng katawan, okay sa bed. May mga factor yun Kaya tayo nai-inlove lalo So, yun ang gusto kong sabihin sa'yo. Yun ang real talk. Pwede mo siyang layuan. Pero, Arya, sa totoo lang, okay din yung sinasabi mo. Kasi kahit sabihin ko dito na iwanan mo na yung guy na yun, kung nasa puso at isip mo, hindi mo pa naman gustong iwanan at gusto mong ma-figure out kung totoo din yung nararamdaman mo at gusto mong magbigay ng benefit of the doubt dun sa guy na yun, at alam mo rin sa sarili mo na kapag nagbigay ka ng benefit of the doubt doon sa tao na yun, kahit masaktan ka, kahit mapatunayan mong nanloloko siya, kahit alam mo nga ginagago ka lang niya, hindi ka pa rin masasaktan. Okay lang sa'yo. Tama ba ako doon sa sinasabi ko, Arya? Na kahit malaman mo na niloloko ka niya, masaktan ka niya, sabi mo nga, hindi ka naman naghahabol, edi okay lang, mag-iwanan na lang. Yun ba yung gusto mong piliin? Oo. Yes, yun. So kung yun ang gusto mong piliin, Arya, push mo yan. Kasi at the end of the day, wala naman nakakaalam kung ano yung pwedeng maging resulta ng desisyon mo. Hindi natin malalaman kung hindi mo rin susubukan. Pero lagi mong tandaan sa pagpili natin at sa mga gagawin natin na action, lagi nating isipin kung anong pwedeng maging consequence. Kung magiging mabuti o magiging masama. Either lang doon sa dalawa. Yun lang yun, Arya. Real talk yun. Ayoko na magpaikot-ikot pa dito. Yun lang yun Gustuhin mo siya ngayon, kilalanin mo siya ngayon. Makes sense. Dahil nga hindi natin makikilala ang isang tao at di natin malalaman kung totoo siya sa atin kung hindi natin kikilalanin ng mabuti sa mahabang panahon. Pero ito lang, Arya. Huwag mo pa ring hayaan na respetuhin yung sarili mo. Bakit?
Kasi ang mga lalaki, Arya, nandyan lang sila sa'yo kapag may kailangan. Tanggalin mo yung kailangan. Huwag mong ibigay yung kailangan. Mahal ka pa rin kaya niya? Tingin mo kung walang sex, love kaya talaga? O baka yung love na yon last naman talaga? Isipin mo din, timbangin mo din, Arya, bilang isang babae. Yes, maganda yung mga sinasabi niya sa'yo. Pero gaganda pa rin kaya yung sinasabi niya sa'yo kapag wala ka nang nabibigay sa kanya o hindi niya na nakukuha yung gusto niya. Pwede kang sumagot, Arya. Yun po yung gusto kong alamin dun sa isa. Then, actually, ako naman kasi yung uri ng tao na kaya ko din naman magpaamin ng tao. So, yun siguro yung gagawin ko, way, para malaman ko agad yung totoo habang maaga pa. Okay, ma'am. Yun. I agree. And tulad nga na sinabi ko, kung alam mo naman na tama yung magiging desisyon mo at wala kang pagsisisihan at the end of the day, go mo yan. Sa buhay naman natin, walang tama at mali. Basta alam mo sa sarili mo na yun ang naging desisyon mo. Kasi nagiging mali lang ang isang bagay kung hindi tayo natututo. Totoo yun. Kapag nagdesisyon ka, kunwari, nagdesisyon ka na hindi ko iwanan to Titan, hindi ako makikinig sa'yo. Talagang gusto kong kilalanin siya. Naloko ka. Pero sa pagloloko niya sa'yo, hindi ka pa rin natuto. Doon lang natin masasabi na mali yung bagay na yun. Kasi hindi ka pa rin natuto, lesson na yun eh. Pero once na doon sa desisyon mo na yun, nalaman mo na mali ka talaga at kailangan ito pala yung tama kong gawin, na maghintay at mangilala ng tamang tao at hindi pala minamadali dapat ang pag-ibig sa tamang panahon kusang dumarating, doon natin masasabi na natuto ka. Ma'am, sa daang libo, sa bilyon-bilyong tao dito sa mundo, tandaan mo tong sasabihin ko. Mahirap mahanap yung totoong taong magmamahal sa'yo. Bakit? Dahil mas nakikita natin o mas nakikilala natin madalas yung mga taong iba naman ang intensyon para sa atin. Hindi para mahalin, kundi para masaktan o iwanan lang tayo kapag nakuha na nila yung gusto nila. Kaya ma'am, kung yan talaga yung tamang tao para sa'yo, treasure mo. Ingatan mo. I-keep mo yan, ma'am. Pero kung dumating sa punto na hindi pala siya yung right guy para sa'yo, respetuhin mo yung sarili mo. Bigyan mo ng time yung sarili mo. Kilalanin mo yung sarili mo. Maraming lalaki sa mundo at hindi ka mauubusan. May gusto ka bang sabihin, Arya? Thank you. Kasi binigyan mo ako ng advice, Ted Angelo, and I'll do my best para makaalis na dito sa sitwasyon kung saan hindi ko talaga deserve. What I mean is, para makita ko na talaga kung ano yung dapat kong gawin or makita ko na agad yung possible na mangyayari, kung ano man yung magiging desisyon ko. Yun. Arya, bibigyan kita ng pagkakataon na kausapin yung sarili mo ngayong araw na to. Nang meron ka lang balikan. Total naman nanonood at nakikinig ka palagi dito sa programa. Mali mo, after 5 years or after 1 year, 2 years na pagsubaybay mo sa akin, sa amin, ay meron ka mababalikan.
na ito pala si Arya nung 2026. Iba na si Arya nung 2028. Arya, anong gusto mong sabihin sa sarili mo? Gusto ko lang sabihin sa sarili ko, sana last na to. Sana itong moment na to is huli na and hindi na sana maulit pa. Kasi actually lagi naman ako nagdarasal na kung hindi para sa akin, wag na po sana. Pero wala ganun pa rin talaga yung nangyayari. Siguro yung goal na to. Yung goal na yun is para mas matuto pa ako. And ngayon, sa mga sinabi mo po, DJ Titangelo, sobrang dami na agad na realization na pumapasok sa utak ko. And sana, magawa ko yun lahat para din sa sarili ko. And kung ano man yung mga susunod pang mangyayari, sana makagawa na talaga ako ng tamang desisyon para sa sarili ko. Hindi yung tama lang para sa akin pero mali pala. Like, tamang desisyon talaga para din walang nasasaktan and wala po akong nasasaktan. Yun. At hindi ka rin masasaktan. Yes. Huwag mo laging isipin yung ibang tao. Isipin mo palagi yung sarili mo. Minsan kasi kakamahal natin sa ibang tao. Nakakalimutan natin mahalin yung sarili natin. Ingatan o buuin yung sarili natin. At dudugtungan ko lang din. Kahit anong dasal natin, nasa Diyos ang awa pero nasa tao ang gawa. Handang makinig ang Panginoon pero ang tao ang dapat handa ring sumunod sa mga tamang gawain. Walang magic. Yun lang, ma'am. Walang magic. Pero naniniwala ako sa'yo. Isang mahigpit na yakap sa'yo, Arya. Na naniniwala ako sa'yo. Kung tingin mo wala naniniwala sa'yo, ako, isa sa mga naniniwala sa'yo, na kung ano man yung maging desisyon mo, marami kang matututunan. Kung mabigo ka, masaktan ka, hindi ibig sabihin ay dapat ma-feel mo na nire-reject ka na ng mundo. It's not rejection. It's a redirection. Lagi mong tatandaan yan, ha? Yes po. Mahigpit na yakap para sa'yo, Arya. Thank you po. Maraming salamat. Laging bukas ang aming linya para sa'yo. Laging bukas ang aming himpilan para sa mga katulad mo na naguguluhan. Naway bigyan ka ng wisdom at maayos na pag-iisip ng may kapal. Naway bukas meron ka ng desisyon o baka mamaya meron ka ng desisyon. God bless, Arya. God bless din po. Thank you so much sa pagtiwala mo. Pagbibigay tiwala sa aming programa at lalo na sa akin. Thank you din po. Last message, wala na? Wala na po. Ano, baka may gusto kang mensahe dun sa dalawang lalaking nanggugulo sa buhay mo, ma'am? Yung message ko lang kung sakaling dediretsahin ko sila, hopefully, na makapagsabi sila sa akin ng totoo. And, syempre, isasama ko yun sa iisipin ko kung ano dapat yung magiging desisyon ko sa kanila o sa sarili ko. Yun. May request song ka ba, ma'am? Para papatugtugin ko dito sa radyo mamaya, ma'am. Kayo na pong bahala. Okay, ma'am. Sige, ma'am. Maraming salamat and God bless you once again. Happy Wednesday. Muli, kayo po yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. At ito po ang ating programang Top Secret.
Thank you, Arya. Thank you po. Okay mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin mula Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa oras natin ngayon na 12:11 AM mga kabisyo. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At sa programa natin na Top Secret, in behalf of DJ Rakitera, at kasama ko po ang aking partner gabi-gabi na si Boy Pindot. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin through on air, sa mga driver po natin dyan, mga kaibigan na driver, sa mga nasa black up, blue up, maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo sa mga pasahero na nakikinig, nasa tahanan nila, nasa palengke o nasan man kayo ngayon. Maraming salamat. Muli, ako si DJ Titangelo at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog ko pong awitin sa inyo by Ogie Alcacid na Ikaw Sana.